So what's up guys, for today's video, dahil sinalanta ang Pangasinan ng Bagyong Egay, meron tayong i-unboxing. Pinakikilala ko pala sa inyo yung aking bunsong kapatid, si Edric. Sa mga single po dyan, single po siya. Ilang taon ka na? Hindi ako single. Hindi daw siya single. Hindi daw siya single ha, baka mapanood ng jowa niya. Ilang taon ka na bala? 17. 17. Sabay ka. So, ayan na nga, may unbox po tayo. Yung i-unbox po natin ay galing sa province of Pangasinan. Ang petsa po ngayon ay August, ano ngayon? Hindi. 4 ata. August 4 ba? Hindi ko. 5? 4. Ang petsa po pala ngayon ay August 4. So, kahapon binigay po ng province of Pangasinan dito po sa barangay namin. Kasama po si board member Cruz. Cruz My Heart. Tinanong ko kung kanino galing. Shoutout kay Banong TV. Yan. Kasi hindi natin alam kung kanino galing yung ating i-unbox. Taas natin. So ito pala yung i-unbox namin from DSWD. So ito galing mismo to sa province of Pangasinan. Magsalita ka naman. Wala akong masasabi. wala siyang masasabi. Sana kung pinapanood nyo tong video na to at hindi pa kayo nakakatanggap nito, hintayin nyo lang po. At malamang kayo makakatanggap nito. dahil kung from province of Pangasinan yan, lahat tayo makakatanggap. Ano nga pala to? Per household po pala yung pagbigay po nila. Ang pagkakaalam ko, tapos may listahan. Ang listahan ay manggagaling mismo sa inyong barangay. Yan. Kung hindi ka malapit sa barangay, wala kang pangalan. Yan, box na natin. Magsalita ka. Bubuksan ko na po. Shoutout DSWD, Province of Pangasinan. Tapos yung kasama nila na nag-distribute kahapon, nakita din natin sa page kasi ni Banong TV yan. Cross My Heart, board member Cruz. Banggitin mo kung ano yung mga nila. I-unbox natin. 5 piraso ng... Ano? 5 piraso ng maskape. Patingin. 5 pirasong maskape. Yan. Tapos... Malay mo, ay alay sikatan mo eh. Ano rin, 5 piraso rin ng Energy Champion. May sobra pa. Ilan? 5. Hindi na nila ginawang 6. Pinutol pa. Pinutol pa nila. Tapos, puro incan. Incan. Assorted. Assorted na incan. 10 piraso siya. 10 piraso. Ipakita mo para makita nila yung panangaro na Lurkin, Province of Pangasinan kay Gobernur. Tapos, estimate mo ilang kilo yung bigas? Sige pa? hindi ko alam. Siguro mga 5 kilo yan, 5 kilo. Bigas siya. Mabigat. Wala. Yun lang yung laman niya. King Cup sardines. 2 King Cup sardines. Tapos, Fresca tuna flakes in oil. 4. Tapos, Bingo corned beef. 4 rin. 4 din. Sarag mo, pwede ka na. Wala, yun lang. Yun lang. Thank you sa DSWD. Thank you sa Province of Pangasinan. Tapos kay Governor Gico. Tapos sa mahabang pila. Inabot si mama ng 4 na oras. 4 na oras siyang pumila. Tapos gali pa siya. Galit pa siya. Gutom na gutom siya. High blood. So, ayan na nga pala yung binigay po na relief ng Province of Pangasinan ni Governor Gico. Sama nilang nagdi-distribute si board member Cruz My Heart.
So ayun po sa mga hindi pa nakatanggap, alam namin sumiikot po yung PDRRMO na sasakyan. May kasama silang mga pulisya tayo, military. So shoutout po sa mga kasama po sa relief operations ni Governor Gico, Province of Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong binigay na tulong. At syempre, may hinihintay pa tayong isa kasi nung nakaraang araw nag-declare ang Municipality of Binmalay ng state of calamity. Kaya siguro yung noodles manggagaling na sa kanila. So ayun, yun yung isang hinihintay natin, yung manggagaling mismo sa municipality ng Binmalay. Kasi yun na nga, nag-declare ng state of calamity ang ating bayan ng Binmalay. Sa mga hindi pa nakatanggap, hintay-hintay lang po kayo at sigurado makakatanggap din po kayo ng relief goods manggagaling sa province of Pangasinan. Yan. At muli, ako nga pala si Kapantat. Ito po yung aking kapatid na si Kapantot. Yung bunso po namin yan. Nakita niyo na rin siya siguro sa mga ibang videos po. Thank you ka rin. Thank you sa mga viewers ka mo. Salamat sa inyo. Show mo yung girlfriend mo si Ren. So ayun, sa maraming salamat and goodbye! Paalam! Bye.